Hello, good evening mga brews, and welcome back to CROffee Craft. So, I have a very quick tutorial for tonight kasi alas 11 na ng gabi. So, sabi ko nga quick lang. Matagal ko nang gustong gamitin tong stitch na to, pero hindi ko alam kung kailan, anong perfect project. Kasi, normally ginagamitan siya ng certain kind of hook. Ang hook lang natin ay ito. So, kaya naman, eto, nakahanap na tayo ng perfect project. Ayan. Alam ko, marami nang nakakaalam kung paano to gawin. Anyway, eto na nga. Gagawin natin. So, kaya ko siya naisipang gamitin, perfect siya sa mga straps kasi hindi siya masyadong naiistira. Unlike sa mga normal double crochet thing. So, ito na nga, simulan na natin. Mabilis lang. So, syempre, ang gamit natin ay normal na hook, crochet hook, 2.5mm hook. And, I'll be using 8-ply polyester yarn. So, chain of 4. Ito ay para sa alco pouch. For alco pouch, chain of 4. Okay? So, slip knot muna, then chain 4. 1, 2, 3, 4. Pero pwede kayong magdagdag. Depende kung gaano kalaki yung kakayanin nyo dito sa inyong hook. Or kung ilan yung mag-fit. Okay? So, ganyan. Chain of 4 lang. Tapos, simula dito sa second chain from your hook. First, second, pasok, hila, stop right there, punta sa kasunod, ganun ulit. So, 3 loops on your hook. Make sure na medyo maluwag siya. Ganyan. Tapos, pasok ulit sa last chain, taas. Okay? Tapos, yarn over, pull through 1 loop, or mag-chain 1 ka lang. Chain 1. So, ganyan. May 4 loops ka pa rin. So, ngayon, from now on, yarn over, pull through 2 loops. Okay? Again, yarn over, pull through 2 loops, and yarn over, pull through 2 loops. So, medyo patagilid siya kung mapapansin mo. Pero, eventually, dadiretso rin siya. So, hindi tayo mag-chain 1. Dito sa loop na to or bump na to, kung mapapansin mo, nasa front lang siya, hindi siya tatagos sa likod. Diyan tayo mag-work. So, pasok, tapos yarn over, pull up a loop, ganun ulit. Sa kasunod, ito, oops. Yan. Yarn over. Oops, parang may naiwan. Yan. Yarn over. Pull up a loop. 3 loops on your hook. Medyo itaas-taas yung ganyan. Para lumuwag. Huwag pa ganon. So, ganyan. Straight. Then, next. Pasok. Hila. 4 loops on your hook. Tapos, ganon ulit. Chain 1. Then, yarn over, pull through 2 loops, yarn over, pull through 2 loops, yarn over, pull through 2 loops. So, ganun lang ang gagawin nyo hanggang sa tumaas ng tumaas. So, for the last time, again, do not chain 1, pasok dito sa bump na ito. Underneath this bump, yarn over, pull up a loop. Then next,
go underneath this next bump, yarn over, pull up a loop, 3 loops on your hook, then for the last time, yarn over, pull up a loop. So you now have 4 loops on your hook. So next is chain 1, oops, so you still have 4 loops on your hook, yarn over, pull through 2 loops, hawakan nyo dito, pull through 2 loops, 1, oops, yarn over, pull through 2 loops, and yarn over, pull through 2 loops. So that's it. Okay, dahil yung last part nakalimutan ko kung paano nyo siya ilalak. Okay, so huwag nyo napansin itong stitch na to kasi hindi ito yung stitch na ginagamit natin, pero ito ay Tunisian stitch pa rin. Ito yung last part, diba? So ganyan lang, ganyan pa rin. Kunwari nasa last part na kayo, come on, ang camera, focus, focus. Tapos, papasok ka pa rin dito sa loop na to. Ganun pa rin. Hila. Ayan. Tapos, make single crochet. 1. Tapos, pasok ulit sa kasunod. 2. And then, pagdating sa last na ano, hindi ka na si single crochet. Gagawin mo na lang dito ay oops, yan, tapos slip stitch na lang pagdating sa dulo, ay ganyan. Tapos mag-chain ka na lang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos turn, lagay nyo lang siya dito sa kabilang side. Pwede dito, kung saan nyo man gusto. Yan. Yan. Para ito ay lusutan ng botones. So, yun lang naman ang nakalimutan ko. Okay? So, thank you. Here's another example that I made here. Here's my bag. Ay, baliktad. Yan. So, ito yung ginagawa ko kanina. Ayan. Ito yung back or wrong side of this Tunisian hook. I mean, Tunisian stitch. Ayan. Maganda yung itsura niya. Diba? So, kahit anong side ang gamitin nyo, pwede kasi maganda. Yeah, so that's it for today. Kung anong oras ka man nanonood. Ayan. Ito ang aking MTO for today. For today, hindi. Yan. Di-deliver na siya. O, diba? One day, magkakaroon din ako ng pattern. Share ko rin sa inyo ang pattern ng isang bag. Okay? So, not now, but, yan. So, don't forget to like and follow my FB page. Ang link po ay iwan ko dyan sa my description box. And also, don't forget to like, subscribe, and click the bell button next to it para ma-notify kayo sa next kong gagawing video tutorials. So, that's it. Thank you for watching. Thank you. Bye.